Oh, Philkoa! Philkoa! Hi, sexy! Hinampas ni Neil ng tuwalya ang konduktor niyang si Silong. Umayos ka ha? Kapag walang sumakay sa akin, pasahero, malilintikan ka. Tumawa lang si Silong at muling nagtawag ng pasahero. Pinunasan ni Neil ang pawis niya sa noo. Mainit na nga ang panahon, papainitin pa ni Silong ang ulo niya. Kung may choice lang siya, hindi niya gusto maging jeepney driver tinignan niya mga magagarang sasakyang dumaraan sa kalsada. Alam mo silong, balang araw, gusto kong magkaroon ng isang magarang sasakyan, yung sobrang malamigang aircon. Sabi niya sa munting pangarap niya. E di subukan mo namang mag-drive ng bus. Ano boss, apply ka na tapos ako na ang kunin mong konduktor. Gago! Kahit kailan talaga, hindi matinong kausap ang kaibigan niya. Pareho silang hanggang grade 4 lang ang natapos. Maagang naulila si Neil sa mga magulang. Siya na ang tanging inaasahan ng bunso niyang kapatid na si Nika. Kumakayod siya ng maigi para rito. Kailangan din kasi nito ng maintenance nitong gamot dahil mahina ang puso. Isa pa, malapit na ang pasukan. Gusto niyang papasukin ang kapatid niya. High school na kaya mas malaki na ang gastos ni Nika. Dahil sa maagang pagtatrabaho, naging batak ang katawan niya sa may hirap na gawain. Moreno ang kanyang balat. Kita ang hulma ng katawan at maka sa mga ugat sa braso at kamay. Ilang sandali pa malapit ng mapuno ang loob ng jeep. Naniningil na rin si Silong sa mga pasehero nang biglang may narinig siyang mainhi na boses ng babae. Meron pa ba? Para yatang nabingi si Neil sa lahat ng mga sasakyang may ingay sa kalsada. Hindi siya makapagsalita. Habang nakaupo sa driver's seat, Nasa tapat niya ang isang magandang babae. Di hamak na mas matangkad siya, pero lumulutang ang ganda nito. Sa mahaba nitong pilik mata, maliit pero matangos na ilong, manipis na mga labi at medyo matabang pisngi. Hindi alam ni Neil kung bakit parang nahulog siya sa malalim na lugar. Nang saglit na simsimi ng babae ang pang pangibabang labi, lumitaw ang mga malalalim nitong biloy at doon na siya umiwas ng tingin. Problema natin, miss. Rinig niyang tanong ni Silong sa dalaga. Ah, may space pa ba? Late na kasi ako eh. Matatagalan pa kung sasakay ako sa susunod na nakapila. Nagkamot ng batok si Silong. Nako miss, puno na eh. Better luck next time. Pasimpleng inayos ni Nilang suot niyang shirt. Ma Mayroon pa naman, dito oh, sa unahan. Uy Nil, dyan ako ah. Ngumiti ang babae. Talaga ba? Hindi ba, um, sure ba yan? Tumangulang si Neil. madal siyang tao pero sa harap ng babaeng yun ay natameme na siya. Para siyang nawala ng boses. Sumakay ka na. Marahang sabi niya sa dalaga. Salamat. Agad umikot ang babae sa kabila. Para namang tanganin, saan ako? Tanong ni Silong sa kanya. Sa bubong ka. Hindi niya nilingon ng kaibigan. Bagkus sa niyang sumakay ang babae. May huli, anong sa sabubong? Sa susunod na ikot na nga lang ako sasama? Wala na siyang pakialam sa kaibigan niya. Bahala na ito sa buhay nito. Abala siya sa ibang bagay. Amis, ah, malayo pang school mo. Ako ang unang bababa. Ikaw na rito sa tabi ng driver. Bumaba ang babaeng pasahero na nasa tabi niya lang kanina. Napalunok si Neil. Sa kanya tatabi ang magandang babae. Pakiramdam niya, hindi siya makakapagmaneho ng maayos. Ah, sige po. Sumakay na ang babae sa jeep. Gusto niya man alalayan dahil nalatang hirap sa mga gamit na dala, huwag na lang. Baka maging weird ang tingin nito sa kanya. Huminga ng malalim si Neil at ginawa ang lahat para makapag-concentrate sa pagmamaneho. Pero sa sobrang lutang ng pakiramdam niya habang katabi ang babae, ay hindi niya narinig kahit may pumara na. Napakamot na lamang siya sa kanyang batok ng may nagalit na pasahero. Okay ka lang ba? Umawang ang bibig ni Neil at sandaling lumingon sa babae. Aha! Inabot nito ang bayad sa kanya. Bayad ko, keep the change. Kung normal lang ang araw na iyon, masaya siyang tatanggapin iyon, kaso hindi. Ayaw niyang isipin ng babaeng nananamantala siya. Estudyante ito at dapat niyang bigyan ng tamang sukli hindi, kailangan kitang suklian. Tumawa ang babae, kaya nataranda siya sa pagkuha ng sukli. Okay lang, sige na, keep that. Nauhulog na ang mga barya mo. Hindi na nakipagtalo pa si Neil. Hinayaan niya na lang. Mas nakakahiya namang makita siyang ganoon ng babae. Nang hinawa ka niya ang kambyo, haramdam niya ang gulat sa babae nang dumampi sa gilid ng legs nito ang kamay niya. Napalunok siya at kinakabahang tumingin dito. Sorry, hindi ko sinasadya. Umisod ka na lang. Okay. Mainang tugon ng babae. Napamura si Neil sa sarili. Hindi siya ganoon. Tuwing may pasehero siyang katabi, palagi niyang pinapaalalahan ng umisod. Hindi maganda iyon. Siguradong bad shot na siya. Baka akalain pa nitong manyak pa siya. Ilang sandali pa'y bumaba na rin ang babae. Pinagmamasdan niya pa ito hanggang makapasok sa gate ng school bago muling paandarin ng jeep. Sa buong biyahing iyon, hindi nawala sa isip niya ang babae kanina. Sayang at hindi niya man lang nalaman ang pangalan. Subalit tadhana na yata ang gumalaw para sa kanya. Nakita niya ang ID nitong nahulog sa loob ng jeep nang maglini siya. Gil Isidro? Basa ni Silong sa hawak niya. Agad tinago ni nilang ID ni Gil. Chismoso ka talaga kahit kailan. Bakit mo tinatago? Iyan yung chika babe kanina, di ba? Binatu ka niya ang kaibigan. Ewan ko sa'yo. Maingat na tinago ni Neil sa bulsa ay ID ni Gail. Hindi niya naiwasang mag-alala. Baka hindi nakapasok ang dalaga kanina. Umuwi na siya sa bahay pagkatapos niya sa garahe. Nagluluto sila ng hapuna ni Nika. Nang biglang magtanong ang kanyang kapatid sa kanya. Kuya, sino si Gail Isidro? Itinaas dito ang school ID ni Gil. Bakit nasa iyo to? Sa pasahero ko yan, nahulog eh. Ibabalik ko sana bukas. Sana maging pasahero ko ulit. Napangiti na parang timang si Neil nang naalala ang saglit nilang interaksyon kanina. Ay, Kuya Neil, ano yan? Bakit ngumingiti ang kuya ko na yan? Tumawa si Neil at ginulo ang buhok ng kapatid. Huwag kang issue. Nagandahan lang ako kanina. Tinignang mabuti ni Nika ang hawak na ID. Sa bagay, ang ganda nga niya. Mukhang laging fresh. Paano mo to ibabalik? Bukas, baka maging pasahero ko ulit. Pero kung hindi, aabangan ko na lang sa hapon, sa harap ng school nila. Ha? Hindi makapaniwalang tanong ni Nika sa kanya. Paano kapag hindi? Alam mo bang ba schedule niya? I-chat e mo na lang. E Chat? Wala akong Facebook account. Sige, ako na lang mag-chat pinagmasda ni nilang kapatid na abala sa cellphone nito. Wala naman siyang Facebook account dahil wala siyang oras para roon. Isa pa kung may kailangan siyang sabihin, pag-text at pagtawag lang. Grabe! Ang ganda pala talaga! Ganda niya sa mga post niya rito, oh! Tumikim si Neil. Saglit niya lang tinignan iyon. Pero tumataka agad sa kanya mga larawan ng dilaga. Ikaw talaga, itsat mo na. Sabihin mong ibabalik ko bukas sa kanya yung ID niya sa harap ng school niya. Sige. Kinabukasan nag-abang lang si Neil sa harap ng school. Suot ang isang kapirasong puting v-neck shirt at maong pants. Napapatingin sa kanya mga estudyanteng papasok. Kaya tumabi pa siya sa may gilid. Mukhang sosyal ang mga estudyante. Hindi nga naman normal na nandoon ang isang mukhang hampaslupang katulad niya. Hi! Ikaw si Neil? Yung kuya ni Nika? Umawang ang bibig ni Neil nang makita sa harap niya si Gail. Katulad kahapon, natameme na naman siya. Ah, yung ID ko, please. Natatarantang kinuha ni Neil ang ID nito sa bulsa. Nahulog mo kahapon sa jeep. Ngumiti ang babae sa kanya. Yun din ang hula ko eh. Ikaw yung driver kahapon, di ba? Salamat. Napangiti siya. Parang umalpas ang puso niya sa dibdib. Naalala siya ni Gail. Gail, tara na nga. Anong ginagawa mo dyan? Tawag ng isang kasama ni Gail. Una na ako. Thank you again. Lumingon ang dalaga sa kasama. Sige, alis na ako. Nakangiting pinagmasdan ni pag-alis ni Gail. Parang buo na ang araw niya. Hindi pa man natatapos, pero naglaho agad iyon nang marinig niya ang sinabi ng kaibigan ng dalaga. Bakit ka nakikipag-usap dun? Mukhang manyak at cheap? Ganyan na ba talaga ang epekto ng kahirapan? Natutulala? Huminga ng malalim si Neil at humigop sa kaping hawak niya kanina pa. Lumamig na iyon sa lalim ng iniisip niya. Lunas pa lang nila, mukhang biyernas santo na. Suminghap si Neil at bumaba sa jeep niya. Iniisip ko si Gail. Gail? Yung may-ari ng ID na napulot mo? Napailing si Neil. Eh, hindi siya mawala sa isip ko, pare. Malakas na tumawa si Silong. In love ka na, Neil. Congratulations! Kumunot ang noon niya. In love? Kailanman hindi niya naramdaman iyon, bukod sa pamilya niya. Paano ba malalaman kung in love ang isang tao? In love? Hindi yun in love. Saglit ko lang naman nakita si Gil. Pero hindi mawala sa sistema mo. Sabi ni Silong, na parang sigurado ituroon. Doon din patungo yon. Oo, siguro. Nagandahan lang ako. At speaking of maganda, ibinigay ni nilang baso ng kape niya kay Silong. Inayos niya ang sarili nang natanaw na palapit si Gil. Maraming dalang projects yata ito. Gusto niya man maging pasahero ito sa jeep ay hindi naman pwede. Panglabing siyam pa siya sa pila at kung pipilitin niyang sumakay ito sa kanya Baka mahuli ito sa eskwela. Gail, tulungan na kita. Alok niya sa dalaga. Natigilan si Gail at tumunghay sa kanya. O okay lang, Neil. Kung sa ibang pagkakataon, napangiti na siya dahil naalala nito ang kanyang pangalan. Kaso hindi ganoon. Hindi nakatakas sa kanya ang namumugto nitong mga mata. Gail, okay ka lang ba? Kinuha na niya ang mga dala nito kahit walang pahintulot nito. At mabilis na ipinatong sa jeep. Umiwas ng tingin ng delaga. Promise o oh okay lang ako? nagalmusal ka na ba? Mukhang masama ang pakiramdam mo. Hindi. Hindi na naituloy ni Neil mga salita niya. Nambigla na lang sunod-sunod na tumulo ang mga luha ni Gail. Parang sinaksak ng patalim ang kanyang dibdib. Gail. Nanginig ang mga labi ng delaga. Pero pinilit pa rin tumawa. O oh okay lang talaga ako. Gutom lang ako. Hindi marunong mag-comfort si Neil ng tao. Kung yakapin niya man ang delaga, ay wala siyang karapatang gawin iyon. Doon na lang siya sa paraang alam niya. Gutom ka pala, halika, libre kita. May tinda dyan si Aling Pising ng mga champuradong iba't ibang flavor. Napangiti si Neil ng bahagyang ngumiti si Gil. Tinitigan niya ang dalaga habang pinupunasan nito ang mga luha. Kung pwedeng siya na lang ang gumawa niyon gagawin niya ang lahat para mapalitan ng kalungkutan nito ng saya. Sumunod lang sa kanya si Gil. Pagpasok nila sa loob, pumili siya ng lamesa. At pinaghila ng isang upuan si Gil. Anong gusto mo? May buko pandan, chocolate at ube flavor. Pwede rin namang i-order ko lahat. Mahinang tumawa si Gil. Ano na lang, ube, favorite ko yon. Pasimpleng tinandaan ni Neil iyon. Mahilig pala sa ubi flavor si Gil. Mukhang sa interaksyon nila, hindi niya maiwasang umasang, baka may susunod pa. Hindi niya tinanong kung anong problema ni Gil. Gusto niyang kusa itong sabihin sa kanya. Basta simula ng araw na iyon, naging malapit na sila sa isa't isa. Parang may malaking pader na nawala sa pagitan nila. Nika, paano ba to? Turuan mo nga ako? Napakamot na lang sa ulo si Neil hindi siya marunong kung paano gumamit ng Facebook app. Bakit siya gagawa? Akala ko ba ayaw mo sa mga ganito? Basta. Ang totoo ay gusto niya lang naman gumawa para makausap si Gail sa video call. Sabi ni Silong sa kanya, mas nagkakapalagayan ng loob kapag nag-uusap o chat sa video call. Nang natuto siya ay unang tinawagan niya agad si Gail. Pagkabukas pa lang ng kamera, ang mukha ng dalagang nakasubsob ang kalahati ng mukha sa unan ang nadatnan niya. Mukhang matutulog na ito. Mahinang tumawa si Gil. Ang fresh mo naman. Natawa na rin siya. Baka mabaho na ako eh. Ano naman kung mabaho, hindi naman kita mahaamoy. Mukha mo lang makikita ko. Kinagat ni nilang pang ibabang labi. Hindi maawat ang lakas ng tibok ng puso niya. Naguusap pa lang sila tungkol sa mga simpleng bagay, pero para na rin siyang mahihimatay. Neil? Hmm. Pumungay ang mga mata ni Gil. Thank you. Para saan naman? Napayakap na rin si Neil sa unan. Sa pagiging kaibigan. Unti-unting nawala ang iti sa mga labi ni Neil. Mabuting kaibigan ng turing sa kanya ng dalaga. Pero gusto niyang tumanggi. Alam niya sa sarili niyang higit pa roon ang gusto niya kay Gil. Nag-uusap pa sila sa video call hanggang sa nakatulog na si Gil. Pinagmasdan niya lang ang dalagang matulog hanggang sa nakatulog na rin siya. Halos araw-araw silang magkita at magkausap naman gabi-gabi. Alam ni Neil sa sarili na kapag nagpatuloy pa iyon, wala nang pag-asa para makaahon pa sa damdamin niya para sa si dalaga. Isang gabi sa may waiting shed, dala ang tatlong tangkay ng puting rosas, ay naghintay siya sa paglabas ni Gil mula sa school gusto niyang i-date ang dalaga. Aayain niya itong kumain sa labas dahil birthday niya at aamin na rin siya sa nararamdaman niya para rito. Subalit ang magandang plano niya ay unti-unting nawasak. Nang nakita niyang sinundo ng isang lalaking may mamahaling sasakyan si Gil, mukhang manliligaw iyon ng dalaga. Ano bang laban ng isang hampas lupang katulad niya? Nang gabing iyon, sinampal sa kanyang katotohanan. Hindi siya nababagay kay Gil. Iniwasan na niya ang Delaga sa abot ng makakaya niya. Gusto niya nang na kalimutan ito. Pero dumating ang isang araw na naging mapilit ito. Neil, anong problema? Sabihin mo, bakit ka umiiwas, ha? Hindi ako umiiwas, Gale. Mabuti pa umuwi ka na sa inyo. Nasa garahe na si Neil at nililinis ang jeep. Neil, ano ba? Nabitawan ni Neil ang basahan sa gulat. Gil. Suminghap si Neil nang hampasin siya ng paulit-ulit ni Gil sa dibdib. Nakakainis ka! Nakakainis ka! Hinawa ka niya kamay nito. Tama na, Gil. Oo, talagang tama na. Ayaw mo kong pansinin. Diwag. Ayaw ko na rin. Bahala ka na. Paasa ka. Kumunot ang noo niya. Ikaw ang paasa sa ating dalawa. Ako pa talaga? Sino bang umiwas? Hindi ba ikaw? Humakbang palapit si Neil sa dalaga. Paanong hindi ako iiwas? Kung pinapumukha sa akin, kung gaano ako kawalang ibubuga kumpara sa mga maliligaw mo. Umawang ang bibig ni Gail sa gulat. Ano? Gusto mong malaman kung bakit ako umiiwas? Bumilis ang paghinga ni Neil. Umiiwas ako kasi natatakot ako Natatakot akong kapag dumikit pa ako sa iyo, mas lalo lang ako mahulog sa iyo. Natatakot akong dumating ang araw na hindi ako ang piliin mo. Natulala si Gail sa mga sinabi niya. Ginulo ni Neil ang buhok at naiinis sa na tinalikuran ng Delaga. Paalis na sana siya, pero natigilan siya sa sigaw ni Gail. Sino bang may sabi sa 'yong gusto ko ang mga 'yon? Bobo ka pala eh. Nahandang napalingon si Neil kay Gail. Hindi niya alam kung matatawa ba siya o may insulto. Tinawag siyang bobo, pero mukhang bobo nga yata siya. Dahil mula sa araw na iyon, alam niya nang hahayaan niya na ang sariling mahulog pa sa dalaga. Ikaw ang gusto ko. Naiintindihan mo ba? Hindi ibang lalaki. Hindi ibang manliligaw. Ikaw lang, Neil. Simula nang namatay ang mga magulang ni Neil, hindi na niya maalala ang huling beses na naging masaya siya ng sobra. Dahil kay Gil, marami siyang napagtanto sa sarili. Bukod sa kapatid niya, isa rin si Gil sa dahilan niya para magsikap at mangarap. Sayang no, hindi ka nakapagtapos. Sumandal si Gil sa dibdib niya. Nanonood sila ng isang palabas sa sinihan. Ngayong sila na ni Gil, gusto niyang palaging i-date ang dalaga kung hindi busy. Kahit mahirap para kay Neil ang gastos palagi niya pa rin pinag-iipunan at pinagahandaan. Mapasaya lang niya si Gil. Masaya na rin siya. Kung nagaaral aaral ka o kahit nung bata ka pa, anong pangarap mo para sa sarili mo? Tanong sa kanya ni Gil. Ngumiti si nila at hinaplos ang kamay ng girlfriend. Nung bata ako, mahilig ako sa mga sasakyan. Masyadong hibang, pero gusto ko magkaroon ng kumpanyang gumagawa ng mga sasakyan. Tumunghay sa kanya si Gil bakit naman ibang? Ang ganda ng pangarap yan eh. Mahirap maabot. Hindi ko pa nakikita sa ngayon. Kaya yung isang pangarap ko muna. Natatawang saad ni Neil. Ano naman yun? Kinindatan niya ito. Ikaw? Oh. Natatawang hinampas siya ni Gil. Tigilan mo nga ako. Bulero ka talaga. Bakit nga ulit kita naging boyfriend? Kasi masarap akong hubalik. Pareho na silang natawa. Unang beses niya palang natikman ang mga labi ni Gail. Alam niyang hindi na matatapos ang kagustuhan niyang halika ng paulit-ulit ang dalaga. Hindi na tuloy sila makapag-concentrate sa pinapanood. Sinulit na lang nila ang mga nakaw na sandali. Binigyan nila ng mababaw na halik ang isa't isa. Gail, ihatid na kita. Alok ni Neil kay Gail. Ah, ano kasi, bawal Neil. Bakit naman? Kumunot ang noon ni Neil. Kasi hindi pa alam ng parents ko na, ano, na tayo na, mahigpit sila Neil. Bawal ako magka-boyfriend. Nila mo ng konsensya si Neil. Sorry, mahal. Bakit ka nag-sorry? Huwag kang mag-sorry. Bakit? Nagsisisi ka ba na naging tayo? Napailing siya. Gil, kung nararamdaman mo lang nararamdaman kong saya kapag kasama kita, baka akalain mong nababaliw na ako sa'yo. Napangiti ng matamis si Gil. I love you, Neil. Sandaling natulala si Neil sa sinabi ni Gil. Iyon ang unang beses na narinig niya iyon sa dalaga. Ang lakas ng tibok ng kanyang puso. Hindi niya na nagawang magsalita. Ang tanging na lang niyang nagawa ay yakapin ng mahigpit si Gil at halikan ito ng marahan sa sintido. Kita na lang tayo bukas, Gil. Gawin mo na mga homeworks mo. Mag-review ka na para sa midterm niyo. Wala mo ng video call mamaya. Bilin niya pa. Tumawa si Gela tumayo. Yes, mahal. Ayos sa, Hindi ko na kailangang lumayo sa distraction. Distraction ang gumagawa ng paraan para hindi siya makalapit sa akin. Kumunot ang noon ni Neil. Anong distraction? Inspiration ako, Gil. Ganoon din ako sayo. Ikaw ang inspirasyon ko para mas mangarap pa. Tumawa ang dalaga at hinalikan siya sa labi unti-unting umaliwala sa muka ni Neil at hinayaan ng umuwi ang dalaga. Ginamit talaga ng dalaga ang kapangyarihan ito sa kanya ng mabuti. Lumipas ang linggo. Naging maayos naman ang relasyon nila ni Gail. Alam ni Neil na kapag busy ang girlfriend sa pag-aaral, hindi niya na ito kinukulit. Nakontento na naman siya sa mga maikling update ng dalaga. Ang mahalagay alam niya rin ang nangyari sa araw nito. Kaya nang matapos ang midterm exam ng girlfriend, inaya niya itong makipag sa kanya. Miss na miss na niya si Gail, kaya hindi niya nagawang bitiwan ang kamay nito habang namamasyal sila. Sa piling pa lang nito, kontento na agad siya. Bago umuwi, dumaan muna sila sa garahe. Kailangan niya pang bayaran ang balance ng boundary niya sa jeep. Sorry ha, napapalaki ang gastos mo sa akin. Hayaan mo na kasi ako magbaya din para sa mga gastos natin sa date. Mariing umiling si Neil. Ako ang nag-aya kaya ako ang gagastos. Huwag kang mag-alala. Pinaghahandaan ko naman palagi ang bawat date natin. Pero, Gail, wala to sa akin. Kung maubos man ang pera ko, ayos lang. Sumasaya ako kapag nakikita kitang masaya sa mga date natin. Kung iniisip mong ginagawa ko to para sa'yo, isipin mo rin na ginagawa ko to para sa sarili ko. Ikaw ang kayamanan ko, Gil. Napangiti si Gil at tumango. Paalis na sila sa garahe. Nang isang suntok ang tumama sa mukha ni Neil. Hindi niya inaasahan iyon, kaya diretso siyang bumagsak sa kalsada. Putang ina mo! Anong ginawa mo sa anak ko? Muli sana siyang susuntukin ng lalaki, pero humarang si Gil at pinigilan ito. Papa, tama na po. Wala kaming ginagawang masama ni Neil. Anong wala Hampas lupa tong hayop na to. Bakit ka pumatol sa driver na to? Papa, huwag ninyong pagsalitaan ng ganyan si Neil. Umiiyak na sabi ni Gail. Tumayo si Neil at pinunasan ang tumulong dugo sa gilid ng labi niya. Parang dinurog ang puso niya. Ang babaeng mahal niya, umiiyak dahil sa kanya. Punyeta kang bata ka. Umuwi na tayo. Makakarating to sa nanay mo. Kinaladkad si Gail ng ama nito Humabol si Neil at pilit inagaw ang dalaga. Tama na ho, nasasaktan ho si Gil. Tumigil ka, ipakukulong kita. Isang lapit mo ba sa anak ko? Mapapatay kita. Nagkatinginan sila ni Gail. Umiiyak ito at marahang umiling. Para bang hinihiling nitong huwag na siyang lumapit pa. Pero hindi niya kaya yun. Nang nakaalis na ang mag-ama, ginulo ni Neil ang buhok niya at sinuntok ang pader sa gilid niya. Galit siya sa sarili niyang pinahamak niya ng ganoon ng babae. Kung naging maingat lang sana siya, hindi sana ito iiyak ng ganoon. Pare, tara na. Umuwi ka muna. Paanyaya sa kanya na silong Long. Pagka uwi ay hindi mapakali si Neil. Hinintay niyang tumawag o mag-text man lang si Gil sa kanya. Kailangan niyang mapanatag. Gusto niyang malaman kung ayos lamang ito. Pero lumipas ang magdamag wala siyang natanggap na kahit na ano mula sa girlfriend. Pinuntahan niya rin ito sa school, pero ang sabi ng isa nitong kaklase, absent na ito ng ilang araw. Para na siyang mababaliw, hindi niya alam kung paano puntahan si Gail. Gusto niya na itong makausap. Sobrang gulong-gulo na ang utak niya. Pero nang may kumatok sa pintu ng bahay nila, nawala ang lahat ng pag-aalala niya. Gail, Pabilis niya itong hinila at niyakap ng mahigpit. Kumusta ka na? Anong nangyari sa'yo? Nag-alala ko. Please, Gail, anong ginawa nila? Hindi niya na natuloy ang sinasabi niya nang sugurin siya ng halik ni Gail. Alam niyang marami pa silang dapat pag-usapan, pero may bahagi sa kanyang labis na nananabik sa dalaga. Mas lumalim pa ang halik na iyon na parang ayaw na nilang matapos. Namalayan niya na lang na nasa kama niya na silang dalawa, kapwa hubad, at natatakpan lang ng kumot. Neil, sorry. Neil, ayaw nilang makausap kita, pero pinaglaban kita. Pinatahan niya ang kanyang girlfriend at pinunasan ng luha nito. Shh, tahan na Gil. Kaya natin to. Ayaw na nila akong pag-aralin. Sinasabi nilang patapon ang buhay ko nang pinili kita. Pinalayas na ako ng mga magulang ko, Neil. Muli niya itong niyakap. Nangilid ang mga luha niya. Hindi naman niya intensyon na sirain ang relasyon ni Gil sa mga magulang nito. Pero hindi niya rin naman kaya kung malalayo ito sa kanya. Gil, kaya natin to. Magtiwala ka sa akin. Patunayan natin sa kanilang hindi pa tapon ang buhay mo kapag magkasama tayo. Ang sarap naman ng luto ng asawa ko na yan. Sinubsob ni nilang muka sa liig ni Gil at sininghap ang amoy nito. Neil, tumigil ka. Nakakahiya sa kapatid mo. Sinilip ni Neil ang kapatid na nasa sala. Abala sa mga inaaral nito. Wala namang kaso sa kapatid niya iyon. Gusto naman ni Nika si Gil para sa kanya. At saka anong asawa? Bakit? Kasal na ba tayo? Tanong sa kanya ni Gil. Malambing siyang yumakap kay Gil mula sa likod. Hindi, pero may balak ako. Balang araw, pakakasalan kita. Talaga? Oo naman Gil, pagkatapos mo mag-aral at kapag handa ka na, pakakasalan kita. Kumawala sa yakap si Gil at humarap sa kanya. Pasensya na Neil, okay lang naman kahit hindi mo ko pag-aralin. Hindi mo naman obligasyon yun. Dadagdag pa ako sa gastusin yung magkapatid, hindi... Shhh! Hinaplos ni Neil ang mukha ng girlfriend niya. Gusto kong gawin to. Pangarap mong pinag-uusapan natin. Siyempre, handa akong sumuporta sa'yo. Huminga ng malalim si Gail. Ay, salamat. Huwag ka mag-alala. May papasukan akong part-time job para naman hindi ka sobrang magastusan sa akin. Kumunot ang noon ni Neil. Kaya mo ba? Mabilis na tumango si Gil. Kaya ko, promise, kaya ko. Kapag nakatapos ako, promise, babawi ako ngumiti na lamang si Neil. Hindi na nito kailangan bumawi. Ang maabot ni Gil ang pangarap nito, sapat na para sa kanya. Isa pa, hindi man siya nakapagtapos, magsisikap siya para mabigyan ng maayos na buhay ang girlfriend niya. Naging maayos naman ang pagsasama nilang dalawa. Masaya si Neil kapag nakikita niyang masipag si Gil sa pag-aaral. Hindi niya lang maiwasang mag-alala kapag nagpupuyat ito. Kahit pagod galing sa pamamasada, gumagawa pa rin siya ng merienda tuwing gabi para hindi magutom si Nagil at Nika habang nag-aaral. Gil, good luck sa agsam mo. Huminga ng malalim si Gil. <sighs> Kinakabahan ako, Neil. Think positive, mahal. Kaya mo yan. Hinalikan niya sa sintido si Gil. Alis na ako, mahal. Sunduin kita mamaya. Iyahatid kita sa trabaho mo tumango ang dalaga sa kanya. Okay, ingat mahal. Love you. Napangiti si Neil. Love you too, mahal. Naging abala si Neil sa pamamasada. Naging maayos naman ang kita niya dahil maraming pasahero. Bago sunduin si Gil, dumaan muna siya sa bahay para magluto ng hapunan. Malamang ay nandoon na si Nika na galing pa mula sa school nito. Nika, labas ka na sa kwarto mo. Tulungan mo ako magluto. Nang hindi lumabas si Nika, pinuntahan niya ito sa kwarto. Parang nawala ang lahat ng dugo niya nang nakita si Nika sa sahig ng kwarto nito at walang malay. Nika, anong nangyari? Nika! Kuya, uh, ang sakit! Sinapo nito ang dibdib. Agad niyang binuhat ang kapatid at sinugod sa ospital. Ginulo ni Nilang buhok. Hindi siya mapakalihabang pinagmamasdan ng kapatid na tinitingnan ng doktor. Ilang sandali pa ay may tumawag sa cellphone niya. Agad niya itong sinagot nang nakitang si Gil ang tumatawag. Hindi niya na nasundo ang delaga. Gil, nasaan ka? Anong nangyari? Minasahin ni Nilang noon niya. Nasa ospital ako. Sinugod ko sa ospital si Nika. Ha? Ano? Anong nangyari? Eh, hindi ko alam, Gil. Natatakot ako. Hindi ko alam ang gagawin ko. Kapag may nangaring masama sa kapatid ko. Sige, pupuntahan ko kayo dyan. Pagkatapos ng tawag na iyon, sinubsob na lang ni Nilang Muka sa mga kamay niya. Hindi niya alam ang gagawin. Mahina ang puso ng kapatid niya. Dapat, mas tinutukan niya pa ito. Dok, kumusta po ang kapatid ko? I will tell you honestly, Iho. Sobrang hina na ng puso ng kapatid mo kailangan mapalitan ng puso ng kapatid mo. Habang wala pa, ang may papayo ko'y manatili muna siya rito sa ospital para maobserve siya. Parang bumagsak ang langit at lupa kay Neil. Hindi niya alam kung saan kukuha ng pera para sa mga gastusin ni Nika sa ospital. Hindi niya na alam ang gagawin niya. Sa unang pagkakataon, bumagsak ang mga luha niya dahil sa labis na pag-aalala kay Nika. Neil, nang nakita niya si Gil, mabilis siyang humakbang palapit sa dalaga at niyakap ito. Gil, anong gagawin ko? Anong gagawin ko? Hinimas ni Gil ang likod niya. Malalagpasan din natin to. Kaya ni Nika to. Tutulong ako. Hindi mo na ako mag-aaral. Tutulungan kita. Huwag kang mag-alala ha? Umiling si Neil. Ayaw ko. Hindi. Hindi mo gagawin yun. Neil, Sige na. Pwede naman ako mag-aral next year. Please? Hmm? Hayaan mo ko. Pamilya niyo rin ako. Katulad ng sinabi ni Gil, tinulungan nga siya nito sa mga gastusin para kay Nika. Pareho silang pagod palagi pag uwi. Halos hindi na nga sila magkausap ng dahil lang sa sobrang abala. Sa parte ni Neil, wala siyang lakas para kamustahin pa si Gil. Sobra na ang pagod na nararamdaman niya para alalahanin ng iba palaging mainit ang ulo niya, lalo na kapag inaatake ulit si Nika. Sa sobrang malas ng buhay niya, lahat ng sama ng loob niya, kay Gil niya na ibuntun. Ano yan? Tanong ni Neil, nang nakitang nagluluto ng steak si Gil sa kusina. Halata ang pagod sa mukha ng dalaga pero maganda pa rin. Steak, gusto ko kasing... Gil, ano ba naman yan? Alam mo namang nagtitipid tayo, di ba? Bakit bumili ka pa niyan, ha? Gusto ko lang naman. Tinignan niya ang niluto nito. Magkano yan? Gail, makisama ka naman. Napayoko si Gail at nanginig ang mga labi. Sorry, sige, maghahanda na ako sa pagpasok sa trabaho. Nilagpasan siya ni Gail. Napapikit sa inis si Neil. Hindi niya alam kung bakit parang palagi na lang siyang galit. Pero, mas galit siya sa kanyang sarili. Galit siya dahil hindi niya naibigay ang lahat ng pangako niya kay Gail. Kuya, ayos ka lang? Tanong na namumutla niyang kapatid. Hindi niya pinansin ang tanong ng kapatid. Uminom ka na ba ng gamot mo? Tumangusin Nika at huminga ng malalim. Pinainom na ako ni ate Gail kanina. Bakit inaway mo siya? Wala siyang pakisama. Alam niya namang nagtitipid tayo. Tapos bumili siya ng ganun. Kuya! anniversary ninyo ngayon. Natahimik si Neil sa sinabi ng kapatid. Napahila mo siya sa mukha. Muntik na siyang mapaiyak. Bakit ba nakalimutan niya iwan? Siguradong nagtampo sa kanya si Gail. Tahimik sila pareho nang lumabas si Gail mula sa kwarto. Dumiretsyo ang dalaga sa kusina. Hiniwan ito ang isang stick at nilagay sa isang container na may kanin. Mahaga pa, hindi ka ba dito kakain? Bakas ang takot sa boses ni Neil. Hindi na, doon na na ako kakain, saka gusto kong maaga para hindi maabutan ng traffic. Walang salitang lumabas na si Gail ng bahay. Hindi man lang ito nagpaalam o lumingon sa kanya. Tinitigan niya na lang ang steak na naiwan doon na para sa kanya. Agad pinunasan ni Neil ang tumulong luha sa pisngi niya. Happy anniversary, mahal. Mahal na mahal kita, Gail. Sorry sa lahat. Kuya, kumusta ang pakiramdam mo? Yun ang bungad na tanong ng kapatid kay Neil. Sobrang sakit ng ulo niya dahil sa kalasingan. Inaya siya ni Silong uminom sa isang birthday party. Hindi niya na natandaan kung paano siya nakauwi. Basta ang alam niya ay binuhos niya ang lahat ng sama ng loob niya sa pag-inom ng alak. Ang sakit ng ulo ko. Idinilat ni Nila ang mga mata. Hinanap ang isang tao sa kusina pero wala siyang nasumpungan. Nasaan ang ate Gail mo? Marahang inilapag ni Nika ang isang mangkok ng sabaw sa lamesa. Hindi pa umuwi. Ano? Nangangambang tanong niya. Bakit hindi umuwi? Nag-text ba o tumawag? Bakit hindi mo sinabi? Kuya, tinatawagan kita kagabi, pero hindi ka naman sumasagot. Mabilis tumayo si Neil mula sa upuan. Wala siyang pakialam kahit masakit ang ulo niya. Pumunta siya sa silid nila ni Gail pero walang bakas na ginamit iyon. Tinawagan niyang cellphone number ng dalaga, pero ring lang iyon ng ring. Gail, please, sumagot ka. Nang hindi sumagot, nagdesisyon siyang huwag munang mamasada. Pumunta siya sa lugar kung saan nagtatrabaho si Gail, pero hindi niya nakita ang dalaga roon. Ha? Hindi naman pumasok si Gail ah? Sabi sa kanya ng isang katrabaho. Ginulo ni nilang buhok niya at mariing napapikit. Hindi niya alam kung saan hahanapin ang girlfriend niya. Paano kung nilayasan na siya nito? Paano kung napagtanto nitong hindi dapat siyang pinili nito? Gail, please, bumalik ka na. Pangako, hindi na kita aawayin. Buong araw siyang hindi mapakali at hindi kumakain. Wala siyang ibang ginawa, kundi ang hintayin si Gail umuwi sa kanya. Ilang beses ulit siyang tumawag, pero hindi pa rin ito sinasagot ang mga tawag niya. Lumipas ang dalawang araw, tatlong araw, hanggang isang linggo. Ni Anino ni Gail ay hindi niya nakita. Gabi-gabi ay umiiyak siya habang yakap ang una ng girlfriend. Nananalangin sana ay bumalik na ito sa kanya. Pare, bakit hindi mo kaya puntahan sa bahay ng mga magulang? Swestyo ni Silong sa kanya. Wala naman si Gail sa mga kaibigan niya. Baka bumalik siya roon. Gaya ng sinabi ni Silong, pumunta si Neil. Wala siyang pakialam kahit galit pa ng mga magulang nito ang maabutan niya. Mas ayos pa iyon kaysa malaman niyang wala roon si Gil. Hindi niya alam kung saan pahahanapin ng dalaga kapag nagkataon. Gail! Gail! Malakas na kinatok ni Neil ang gate. Gail! Nandyan ka ba? Gail! Pagbukas ng gate, ama ng dalaga ang sumalubong sa kanya. Ang kapal ng mukha mo magpakita pa rito. Pagkatapos ng ginawa mo sa anak ko. Nandito po ba si Gil? Iuwi ko na. Hindi na naituloy pa ni Neil ang sinasabi. Tinanggap niya na lang ang mga suntok at tadyak ng ama ni Gil. Alam niyang nararapat lamang iyon sa kanya. Hindi niya minahal ng tama si Gil. Papa, tama na! Masakit ang mga bugbog sa kanya ng ama ni Gil. Pero nakuha niya pang humiti nang nakitang lumabas si Gil mula sa bahay. Gail, hindi siya tinignan ang ng diretsyo ng delaga, pero inalalayan siya nitong tumayo. Gil, uuwi na tayo. Mahal, uuwi na tayo. Bakit tinutulungan mo pa yan? Hindi ka pa ba nadala sa sinapit mo dyan? Halos mamatay ka na. Papa! Naiiyak na pigil ni Gil sa ama nito. Hayaan mo muna ako, please. Ibigay niyo muna sa akin to. Siguraduhin mo lang, Gil, Padabog na pumasok ulit ang ama ni Gail sa loob. Pero walang pakialam si Neil doon. Ang mahalaga lang sa kanya ng mga oras na iyon ay makita, mahawakan at maramdaman si Gil. Bakit ka pa pumunta rito? Umuwi ka na. Hindi ka sasama. Bakit mo ko pinapauwi? Uuwi lang ako kapag kasama ka, Gil. Halos magmakaawa na si Neil sa harap ng girlfriend niya. Tinitigan siya ng delaga. Sige, Napangiti si Neil at hinawakan ng mahigpit ang kamay ni Gil. Wala siyang pakialam sa mga pasa at sugat na natamo niya. Masaya siya dahil uuwi na sila ni Gil. Habang nakasakay sa tricycle, panay ang kwento ni Neil sa dalaga. Kontento na siya kahit simpleng tango at pagiling lang ang sugot nito. Alam niyang nagtatampo ito sa kanya, kaya gagawin niya ang lahat para mawala iyon. Pagdating natin sa bahay, magluluto ko ng hapunan natin. Anong gusto mo? Napangiti si Neil sa naisip. Gusto mo ba ng steak? Bibili ako at ako na magluluto. I-celebrate natin ang anniversary natin, mahal. Kumain ako sa bahay namin. Nawala ang ngiti sa mga labi ni Neil. Pero ang bahay natin, tahanan pa rin ba para sa'yo? Muling nagkatinginan ng dalawa. Hindi sumagot si Gil sa tanong niya. Wala pa itong sinabi. Pero unti-unti nang nawasak ang puso niya. Huwag mo nang sagutin yun. Siyempre, bahay natin yun eh. Pinilit ni Neil na tumawa, kahit parang may na siya. Pagkarating sa bahay nila, hinayaan lang ni Neil si Gail dumiretso sa kwarto nila. Siya naman ay hinanda ng hapuna nila. Napapangiti siya kapag naiisip niya ang muka ng delaga. Kapag kinain ang luto niya. Magkasundo na kayo? Napatingin siya kay Nika na namumutla na naman. Oo, ayos na kami. Teka Nika, namumutla ka na naman. Masama na naman ba ang pakiramdam mo? Napangiti si Nika. O kuya, okay lang ako. Magsabi ka ha? Sige na, ako na ang bahala rito. Magpahinga ka na muna sa kwarto mo. Sinunod naman agad siya ni Nika. Pagkatapos niyang magluto, hinanda niya ng maayos sa lamesa ang mga pagkain. Excited na pumunta si Neil sa kwarto nila ni Gail. Pero nawala lahat ng pananabik at saya niya nang makita ang pag-iimpake ni Gail ng mga gamit nito. Anong ginagawa mo? Hindi siya pinansin ni Gail at nagpatuloy sa paglalagay ng mga gamit nito sa isang bag. Mabilis siyang lumapit sa dalaga at inagaw ang hawak nito. Neil, ano ba? Huwag kang mangialam! Sigaw sa kanya ni Gail. Mariin siyang umiling. Hindi, Gail. Walang aalis. Sa ayaw at sa gusto mo, aalis na ako. Sinapo niya ang mukha nito. Mahal, bakit ka naman aalis? Hmm? Ito ang bahay mo. Bahay natin. Bakit ka aalis? Tinanggal ni Gail ang kamay niya sa mukha nito. Hindi pa ba malinaw sa'yo? Aalis ako kasi ayaw ko na nila. Bakit ayaw mo na? Pabulong niyang tanong. Bumagsak ang mga luha ni Gail at gigil na gigil na sumigaw. Pagod na pagod na ako, Neil. Pagod na pagod na ako. Tignan mo nga ako mabuti. Tignan mo. Neil, matuto ka namang makiramdam. Pagod na ako intindihin ka. Pagod na ako sa buhay na to. Pagod na ako sa hirap. Pagod na ako sa'yo. Naiintindihan mo? Ayaw ko na sa'yo. Kaya maghiwalay na tayo. Parang hinawakan ng mahigpit ang puso ni Neil. Bakit ngayon niya lang napansin Namumutla ang dalaga. Halatang walang maayos na tulog at nabawasan ang timbang. Malayong malayo sa Gil na nakilala niya noon. Desperadang niyakap ni Neil si Gil. Gil, huwag ka nang sumigaw. Sorry na, pagod ka lang. Tinulak siya nito ng malakas. Pagod lang? Pagod lang, nila. Putang ina, halos mamatay na ako sa kakatrabaho para lang makatulong sa inyo. Wala namang kaso sa akin yun eh, kasi mahal ko kayo. Mahal kita, pero tang ina Kaunting oras at atensyon mo lang hiningi ko. Hindi mo maibigay. Nagalit ka pa. Napaluhod si Neil sa harap ng dalaga at niyakap ito sa baywang. Gil, so sorry. Nakalimutan ko ang anniversary natin. Oo, ang tanga-tanga ko. Hindi yun, Neil. Maraming nang nawala sa akin. Dahil sa'yo, maraming pagkakataon nang nakatakas sa akin." Yun ang isa sa kinakatakot ni Neil. Ang mapagtanto ng delaga na maling pinili siya nito. Hindi niya napigilan ang mga luha at ikbi niya habang nagmamakaawang huwag iwan ni Gail. Hindi niya alam ang mangyayari sa kanya kapag nawala sa kanya si Gail. Pakiramdam niya ay wala na siyang ibang babaeng mamahalin pa ng mas higit kaysa pagmamahal niya para rito. Gail, huwag mo akong iwan. Gail! hindi man lang siya nilingon ng dalaga at umalis sa bahay nila. Hahabulin niya pa sana si Gil, pero nakarinig siya ng malakas na kalabog sa kwarto ni Nika. Tumakbo agad siya papunta roon at halos maglupasay siya sa sobrang sakit nang nakita niya ang sitwasyon ng kapatid. Si Nika, nakahandusay sa sahig at nagsusuka ng dugo. Nika! Good morning, sir. Diretso lang ang lakad ni Neil sa ground floor ng building. Hindi niya pinansinang mga taong bumabati sa pagdating niya. Marami pa siyang dapat gawin kaysa ang makipag-usap sa mga empleyado niya. What's my schedule for today, Harold? Sir, you have to meet Mr. Cruz. He's the new endorser ng ating latest new model ng sasakyan. Nirefer po ni Ms. Salazar. Meron din po mamayang board meeting. Kauwi lang po ni Mr. Chua. Kaya complete po ang board members natin mamaya. Napangisi pangisi si Neil. So, uh, the idiot is back. <laughs> Mr. Chua, isa sa measure ng company niya. Alam niyang gusto nitong matanggal siya bilang CEO ng Will and Corporation. Pero masyado siyang malakas. Hindi na nito pwedeng questionin ang credibility niya dahil pinaghandaan niya lahat bago nagdesisyong patakbuhin ng kumpanyang pinamana ng lolo niya. Tumunog ang elevator. Hudyat na nasa tamang palapag na siya abala si Neil sa pagbabasa ng mga dokumento. Nang may biglang basang map na tumama sa sapatos niya. What the hell? Naiinis niyang tanong at iniwas ang paa niya. Yumuko agad ang janitress at inilayo ang mop. So, sorry po sir, I hindi ko po sinasadya. Bahagyang nanlaki ang mga mata ni Neil sa gulat. Walong taon man ang lumipas. Hindi pa rin niya nakalimutan ang boses na iyon hindi niya pa rin nakalimutan ang babaeng labis niyang kinamuhian nang tumunghay sa kanyang babae. Nakumpirma nga niyang si Gil iyon. Wala itong pinagbago. Ganoon pa rin ang itsura nito. Maganda pa rin. Sir, sinasadya mo to, no? Nalaman mo lang na okay na ako. Sa tingin mo, may karapatan ka ng bumalik at magpapansin sa akin. Galit na galit niyang bulong. Napalunok si Gil. I hindi ko alam na ikaw ang may-ari. What do you want? Seduce me? Huh. Mapakla siyang tumawa. Try harder. Hindi mo na ako mabibilog, Gil. U wala akong intensyong masama. Gusto ko lang ng trabaho. Then, you're fired. Mariin niyang sabi bago ito tinalikuran. Walang pakialam si Neil, kahit napahiya niya si Gil. Hindi niya lang maiwasang ilabas ang galit niya. Sa dami ng kumpanyang nag-apply ito, bakit sa kanya pa? Hinding-hindi niya makakalimutan kung paano siya iniwan ni Gil sa panahong kailangan-kailangan niya ang delaga. Pinagpalit siya nito sa mas mayaman kaysa sa kanya. Kaya hindi siya makapaniwalang janitress ito sa kanyang kumpanya. Mapait na napangiti si Neil. Nagsisi na kaya itong nag-asawa ito nang hindi siya? May balak pa ba itong bumalik sa kanya? Wala nang mapapala ang dalaga, dahil matagal nang naglaho ang lahat ng pagmamahal niya para rito. Harold, make sure that woman will be out of here. I don't wanna see her again in the premises. Utos niya sa kanyang sekretary. Yes, sir. Napapikit sa inis si Neil. Hindi niya alam kung kay Gail ba talaga siya naiinis o sa desisyon niya. Umupo na lang siya sa swivel chair niya at ginugol ang oras sa trabaho. Pagkatapos ng trabaho, balak niya sanang dumaan muna sa club. Hindi matanggal sa sistema niya si Gail at buong araw niyang inisip. Kailangan niya ng ibang babae para pagtakpan kung ano man ang nararamdaman niya para sa dating girlfriend. Subalit hindi natuloy iyon nang natanaw niya mula sa sasakyan si Gail. Nasa lobby to ng convenience store. tulalalang lang ito habang kumakain ng isang biscuit at tumiinom ng juice. What are you doing here? Bakit hindi ka pa umuwi sa asawa mo? Gabi na ah. Tanong ni Neil sa sarili. Hindi niya alam kung bakit natagpuan niya na lang ang sarili niyang sinusundan si Gil. Umawang ang bibig ni Neil nang huminto ang tricycle sa isang squatter's area. Bakit dito ka nakatira? Akala ko ba mayaman ang pinalit mo sa akin? Napailing si Neil at pinaandar palayo ang sasakyan. I should stop this nonsense. Pagka uwi niya ay dumiretso agad siya sa kwarto niya at nag-shower. Hindi niya maalis sa isip niya si Gil. Kaya napasuntok na lang siya sa pader. Stop, Neil. Matagal mo na siyang nakalimutan. Inis na inis na sabi ni Neil sa sarili. Walang karapatan si Gil na manahan sa utak at puso niya. Iniwan siya nito. Hindi siya nito minahal. Uminom siya ng alak at tinignan ang mga umiilaw na building mula sa malaking bintana ng kwarto niya marami na ang nagbago. Hindi na siyang jeep ni driver noon na pwedeng maliitin ng kahit na sino. Mayama na siya. Akala niya noon ay mawawala na sa kanya si Nika. Pero sa tulong ng lolo niyang itinakwilang papa niya noon, naoperahan si Nika. Kinilala sila bilang apo at siyang naging tagapagmana ng lahat ng negosyo ng pamilya. Kuya, I'm here! Nagsalubong ang mga kilay ni Neil Lumingon siya sa pintuan at nakita roon ang kapatid. Bakit ngayon ka lang? Saan ka naman nagpunta? Alam mo namang sa drag race ako nagpunta. Drag race? Hindi ba't sinabi kong tigilan mo na yan? Delikado. Kuya, wag mo akong pagsabihan. Gawain mo rin yan dati. Kasalanan mo. You taught me how to drive. Kahit pa Nika. Napairap si Nika. Anyway, may kasama ako. Nagkaroon ng rayot kanina at marami siyang sugat na nakuha kasi nadaganan siya. Sino? She's on me, so don't you dare hurt her. Nagpapahinga na siya. Si Ate Gil, nasa guest room siya right now. What? Gulat na gulat niyang tanong. Mabilis siyang lumabas ng kwarto at binuksan ang pinto ng guest room. Nadatnan niya si Gil na iyon pa rin ang suot. Ang kaibahan lang, may mga gasgas ito sa muka at sugat sa mga tuhod. What are you doing here? Fuck, what happened? Mabilis siyang lumapit at hinawakan si Gil. A-aray! Kuya, enough! Naiiritang sigaw ni Nika. Sabi ko, she's on me, ba? Diba? Don't hurt her. Hindi rin siya magtatagal dito, okay? Umigting ang panganinil. Galit siya. Pero hindi sa kaalamang nandun si Gil sa pamamahay niya. Kundi sa mga sugat nito sa katawan. Anong ginagawa mo ron? Mariing tanong ni Neil kay Gil. Napayuko si Gil. N May sinusundo lang. Napahilot ng sintido si Nika. Kuya, her husband, si Arson. Kabilang sa isang grupong nagsimula ng riot kanina. I think he's a drug addict too. What? Hindi na makapaniwala si Neil sa narinig. Then what? Sinasaktan ka ba? Why that brute let you be there, ha? Huh? I hindi niya naman alam na pupunta ko ron. Kahit pa, Munti ka ng mapahamak. Kaya ka nga nandito, hindi ba? What? For all people. Ang kapatid ko pa talaga ang nakakita tumulong sa'yo. Kuya, don't see that. Suway ni Nika sa kanya. Padabog na umalis si Neil sa guest room. Sinundan siya ni Nika hanggang kwarto niya. Gusto niya mang sigawa ng kapatid niya? Parang nawala na siya ng lakas. Kuya, stop being rude to her. I heard you fired her kanina. Kuya, ako ang nagpasok sa kanya. Ano? Gulat niyang tanong sa kapatid. Kuya, please, stop being mad. Walong taon na. Walong taon na at masakit pa rin. How can I be nice to her kung niloko niya ako noon Nika? Sabi niya, ako ang mahal niya. Pero what did she do? She left me and married another man. Huminga ng malalim si Nika. Ha! <sighs> Bakit Kuya Neil Never ba naging mabait at mabuti sa atin si Ate Gil? She treated us as her own family. Marami rin siyang sinakripisyo noon. Para sa'yo. Para sa akin. Oo, iniwan ka niya. But at least, be nice to her. Kahit sa ganoon, mabuting tao pa rin siya. Please, kahit para sa akin na lang. Salamat sa pagpapatuloy sa akin, Nika. Pasensya na rin sa abala. Nagsalubong ang mga kilay ni Neil nang marinig ang boses ni Gil. Papunta na siya sa dining area ng mga oras na yun. Pero natigilan siya dahil sa kaalamang nandoon si Gil. Hindi niya alam kung saan siya nainis. Pagod siya sa trabaho, pero hindi siya nakatulog ng maayos kagabi. You're always welcome here. Nakangiting sabi ni Nika. Tipid na tumango si Gil. Salamat, pero hindi na kailangan, Nika. Ayaw ko makaabala sa kuya mo. Alam kong malaki ang atraso ko sa kanya at hindi niya ako mapapatawad. Ate Gail, don't mind him. For sure, matutunaw din ng galit niya sa'yo. I know him. He's not my brother if not. Anyway, bumalik ka na sa trabaho mo sa company ha? Huwag kang magandala kay kuya. Ako na ang bahala. Unti-unting umatras si Neil at nagpasyang umalis na. Buhayin man niya ang galit sa sistema niya. Alam niyang may mga damdaming mas naguumapaw kaysa roon. Tama si Nika. Kahit paano, naging mabuti si Gil sa kanila. Lalo na kay Nika. Kahit hindi naman ito kadugo. Naging abala si Neil sa pagpapatakbo ng kumpanya. Ayos na sana kaso nga sa tuwing umaakyat siya sa so floor niya, nakakita niya si Gil, naglilinis, at hindi pinapansin ang presensya niya. Hindi niya alam kung bakit kahit ganoong sulyap lang ang nagagawa niya kay Gil Pakiramdam niya ay buo na agad ang araw niya. Hindi pa man nagsisimula. Iba lang ng araw na iyon. Where's the janitors always cleaning here? Tanong ni Neil sa ibang janitress na nakita niya. Sir, ano po? Nalipat po ng floor si Gail. Kumunot ang noo niya. Which floor? 17th floor po, sir. Umigting ang panganinil. Bakit naroon ang dilaga? Naroon ang mga office staff niya. Paano kung kulitin ito ng mga naroon? Maganda pa naman at hindi malabong magustuhan ng mga lalaki. Bugnutin tuloy siya sa buong maghapon ng pagtatrabaho nang hindi makatiis, bumaba na siya para puntahan si Gil sa locker ng mga ito. Hindi siya mapakali sa araw na hindi niya nakita si Gil. Naabutan niya iniinda ang iniindang sakit sa likod. Tinawagan niyang asistant niya para bumili ng pagkain sa paborito niyang restaurant at magpabili ng gamot para kay Gil. What are you doing here? Tanong niya nang makapasok. Mukhang hindi inaasahan iyon ni Gil dahil halos mapatalo na ito sa gulat. Sir, hindi alam ni Neil kung bakit nairita siya sa kakatawag nito ng sir sa kanya. Sir? Sorry po, nagpapahinga lang. Umuot si Neil at saglit na napatingala. Kumain ka na ba? Sir? Stop calling me, sir. Eh ano bang gusto mong itawag ko sa'yo? Neil. Malamig niyang sagot. Umining si Gil. Eh hindi yun pwede sir. Why not? Nika is your boss too. But you call her by her name. Bakit kapag sa akin hindi pwede? Hindi sumagot si Gil. At tinignan lang siya. Akala ni Nila'y kaya niyang tumagal sa titigan nila. Pero pagdating talaga kay Gil, nangihina siya. Siya ang unang umiwas ng tingin I ordered us food. Eat dinner with me. Bakit? Naiirita siyang lumingon sa delaga. Because it's dinner time. Boss kita sir, makikita tayo ng mga kasama ko at may asawa na ako. Huminga ng malalim si Neil para pigilan ng namumuong galit. I know, bakit? Ikakamatay ba ng asawa mo kapag kumain ka ng simpleng hapunan kasama ako? You know, I'm hungry. Don't make this a big deal kung nag ka, sa office ko tayo kakain. Ilang sandali pa ay na ang order niya. Mukhang walang balak si Gil, kaya hinila niya na ito. Wala siyang pakialam kahit makita siya ng mga empleyado niya. Ipasara niya pa ang buong building. Para silang dalawa lang ni Gil ang gumamit ay gagawin niya. Sir, yung kamay ko. Binitawan niya naman agad. Pero nang nawala na ang kamay ni Gil sa kanya, parang hindi na ulit siya sanay. Gusto niyang palaging hawak ang kamay ng dalaga, kahit noong sila paman. Bakit mo ginagawa to? Paano kapag pinag-usapan tayo? Don't worry, we're just going to eat. Hindi to panluloko, katulad ng ginawa mo sa akin noon. Napansin ni Nilang pananahimik ni Gil. Gustong suntukin ni Nilang sarili. Hindi niya talaga mapigilan ang sariling magsabi ng mga masasakit na salita sa dalaga. Pagdating sa opisina niya, pinaupo niya sa sofa si Gil. Siya nang naghanda ng pagkain sa center table. Beefsteak at kanin pala ang order ng assistant niya para sa kanila. May kasama pang mais at gulay sa tabi. Eat Gil. Tinitigan lang ni Gil ang pagkain. Suminghap ito at walang imik na kumain. Hindi pa nagsimula si Neil. Pinanood niya muna ang dalaga. Parang may kumurot ng pino sa puso niya. Naalala niya ang anniversary nilang nakalimutan niya noon. Nagpabila ako ng reliever patch para sa'yo, para sa likod mo at mga gamot na rin. Tumunghay sa kanya si Gail. Ha? Masakit ang likod mo, hindi ba? Eh, hindi mo naman kailangan gawin yun. Sabi ni Gail sa kanya. But I want to. Bumaba ang tingin niya sa braso ni Gail. Kumunot ang noo niya nang nakakita ng pasaroon. What's that? May pasaka mabilis na tinakpan ni Gail ang braso. aha wala to. Napatama lang sa kabinet. Really? Tumangulang ang dalaga at nagpatuloy sa pagkain. Ang gana nitong kumain, may bahid din ng iti sa mga labi sa bawat pagsubo. Para bang na mga oras lang na iyon, ulit ito nakakain ng maayos. Umigting ang panganinil. Hindi siya pumayag na iwan ni Gil para maging ganoon ang dalaga sa piling ng ibang lalaki hindi siya naniwalang aksidente lang ang mga pasa nito. Ang presensya pa lamang nito sa riot na nangyari sa drug race ay nakakaduda na. Paano ka tratuhin ng asawa mo? Ayaw mang pag-usapan ni Neil ay gusto niya pa rin malaman. Bakas ang gulat sa mukha ni Gil. O, okay lang naman. Iyang pasa mo, sa kanya ba yan? Hindi. Mabilis na umiling si Gil. A Aksidente lang talaga. Mariin niyang tinignan ng babae. Just make sure, Gil, sa oras na malaman kung sinasaktan ka ng asawa mo, hindi ako magdadalawang isip na agawin ka. Hindi mapakali si Neil. Sa gitna ng trabaho, sumingit sa isipan niya si Gil. Tatlong araw na itong hindi pumapasok, at hindi niya naiwasang mag-alala. Hindi niya na tinapos ang trabaho ng araw na iyon, at nagmaneho na patungo sa adres ng bahay ni Gil. Gil. Please be safe. Mahinang usal niya. Simula nang nakita ni Nilang Pasanigil sa braso, hindi na siya natahimik. Kinalan niya ang babae. Alam niya kung kailan nito nagsasabi ng totoo at hindi. Sadyang pinigilan niya lang ang sarili niyang makialam dahil wala naman siyang karapatan. Pero ng mga oras na iyon, ay wala na siyang pakialam. Pagkarating sa tapat ng bahay, wala siyang narinig na kahit ano. Sinubukan niyang buksan ang gate. Bukas pala iyon. Dahan-dahan siyang pumasok at halos takbuhin na niya ang loob nang may narinig siyang pagkabasag ng kung ano. Gail! Nanlaki ang mga mata ni Neil nang nadatnan si Gail sa may sala. May pasa malapit sa kaliwang mata at may sugat sa gilid ng labi. Nakatali ang mga kamay at paan ito sa mahabang upuang yari sa kawayan. Oh God! Gail! mabilis siyang lumuhod at pinakawalan ito. Neil, anong ginagawa mo rito? Baka maabutan ka ni Arson. Nanahan ang galit sa dibdib ni Neil. That man did this to you? Fuck, where is he? Ipakukulong ko siya. Please, Neil, umalis ka na. May baril siya. Baka mapahama ka. Mariing umiling si Neil. No, hindi ako aalis dito nang hindi kita kasama. Bupuhatin niya na sana si Gil, pero may malamig na bagay ang tumutok sa sintido niya. Sinasabi ko na nga ba, pupuntang kabit mo rito. Dahil na rin sa sobrang galit, mabilis kumilo si Neil. Sa isang iglap, naagaw niya ang baril kay Arson. Dahil din siguro sa kalasingan nito, kaya madali niyang naagaw ang hawak nito. Kinasa ni Neil ang baril, lalapit sana sa kanya si Arson, pero pinatamaan niya ito sa binti para hindi na makalakad. Wala siyang awa. Hinding hindi siya maaawa sa walang kwentang lalaking nasa harapan niya. Hayop ka! Sigaw ni Arson sa kanya habang iniinda ang sakit. I'll make sure you'll rot in jail. Nagdial siya ng numero at tumawag ng pulis. Pagkatapos gawin iyon, ay binuhat niya si Gil. Aalis na sana siya pero nagsalita pa si Arson. Sa tingin mo ba Magiging masaya kayo ni Gil? Hindi. Baog yan. Walang kwenta ang matres niyan. Hindi na nga magkaanak. Hindi pa masarap sa kama. Hid. Gamit ang isang kamay, pinilit niyang barilin pa ng isang beses si Arson. Mas lalo itong humiyaw sa sakit. Hinulog niya sa sahig ang baril at mas inayos ang pagbuhat kay Gil. Are you okay? Marahan niyang tanong kay Gil. Neil, don't worry. I'm here. From now on, no one can hurt you. Agad niyang dinala sa ospital si Gail. Humingi ng statement sa kanya mga pulis. Hindi siya mapakali. Gusto niya na ang pundahan si Gail. Pero kailangan niyang ipakulong ang walang kwenta nitong asawa. Nang matapos iyon, nagmadali siyang pumunta sa kwarto ni Gail na nagpapahinga na. Kuya Neil! Nika, kumusta siya? Anong sabi ng doktor? Here, wala pa ring malay. Marami siyang tinamong pasa sa katawan at ilang paso ng sigarilyo sa likod. Marahan siyang umupo sa tabi ng kama. Maingat niyang hinawakan ng kamay ni Gil at tinalikan iyon. Sana pinilit niya ang sarili niya noon sa dalaga. Sana mas nagmakaawa pa siya para hindi na ito napunta sa lalaking yun. I'm sorry kung ngayon ko lang ito sasabihin. Biglang sabi ni Nika tumunghay si Neil sa kapatid. What do you mean? After ko makarecover sa heart surgery, Kuya Neil, I hired an investigator to investigate Ate Gail. Tiningnan ni Neil si Gail. That's why I saw her again. Ginawa ko to para sa iyo, Kuya Neil. Maayos na ang buhay natin. You fulfill your dreams, but I know how empty you are. Alam kong hindi na ikaw ang dati kong kapatid. Simula nang iwan ka ni Ate Gail. Nika. And I am sorry. Isa ako sa dahilan kung bakit napagod sa iyo si Ate Gil. Umining si Neil. Kailanman, hindi kita sinisisi Nika. Pero may kasalanan pa rin ako. Kaya gusto kong bumawi. Lalong-lalo na sa iyo. Tumulo ang mga luha ni Nika. Kuya, tanda mo ba nang ilang araw na wala si Ate Gil bago kayo naghiwalay noon? Pumunta lang siya sa mga magulang niya noon umiling sinika, No, Kuya Neil. Sinundo lang siya ng mga magulang niya sa ospital. Ano? She had records. Kuya, nakunan si Ate Gail na matayang ang baby ninyo. Umawang ang bibig ni Neil sa sobrang gulat. Nanginig ang mga kamay niya at binitawan si Gail. Pakiramdam niya, wala siyang karapatan kahit hawakan man lang ang babae. Kaya napagod sa kanya si Gail kaya ba siya nito iniwan? Bakit hindi man lang nito sinabi? Lalabas muna ako. Bibili lang ako ng pagkain natin. Mabilis na lumabas si Neil. Pagkalabas pa lang niya, nanghina na agad siya. Napahawak siya sa railings at tuluyang humagulhol. Sir! Tinulungan siya ng babaeng nurse na nadaanan niya, pero wala na siyang lakas tumayo. I'm sorry, Gail. Gail, patawarin mo ako hindi alam ni Neil kung paano pa siya nakaahon. Pinilit niya lang ayusin ang sarili niya. Kailangan pa niyang asikasuhin si Gil. Kailangan niyang bumawi sa mga kasalanan niya. Bumili na siya ng pagkain. Hindi niya alam kung pwedeng kumain si Gil. Pero bumili pa rin siya ng paborito nitong pagkain. Pagpasok niya sa kwarto, gising na ang babae. Masaya siyang gising na ito, pero hindi niya magawang tignan Mabuti naman, nandito ka na. Kuya, aalis na ako. May kailangan pa akong imit. Doon na lang ako kakain ng dinner. Ayaw man ni Neil. Na lamang siya. Pagkaalis ni Nika, tahimik niyang hinanda ang pagkain nila ni Gil. Neil? <clears throat> Kinagat ni Neil ang pangibabang labi. Yun lang ang sinabi niya, pero nanginig na agad ang boses niya. Kailangan niyang pigilan ang sarili niyang umiyak sa harap ng babae. Bakit hindi mo ko pinapansin? Napalingon na siya sa dalaga. Nakaupo na ito sa kama. Nakatingin lang ito mula sa bintana. Partikular sa maliwanag na buwan. Minsan iniisip ko, anong meron sa buwan? Ang ganda kasi kapag tinitingnan. Parang ang sarap tumira roon, malayo sa magulong mundong to. Kumain ka na, Gil. Marahang tumingin sa kanya si Gil. Alam mo na, yun palang ang tanong ni Gil. Bumagsak na agad ang mga luha niya. Nanghina ang mga tuhod niya at napaluhod na lang. Gil, I'm sorry. Anong gagawin ko, Gil? Galit na galit ako sa sarili ko na napabayaan kita ng ganito. Huminga ng malalim si Gil at tumulo na rin ang mga luha. Nahulang anak natin. Hindi ko sinabi kasi alam kong sobrang lugmo ka na sa kondisyon ni Nika paano na lang kapag nalaman mong nakunan ako, na wala ang anak natin, kaya alam kong masasaktan ka rin. Pero dapat sinabi mo sa akin. Nangihinang sabi ni Neil. Dapat sinabi mo, para sabay tayong nagluksa. Sorry. Marahang umiling si Neil. Wala kang kasalanan. Kung may dapat mang sisihin, ako lang yun. Hindi kita inalagaan. Napabayaan ko ang anak natin. Wala akong kwenta. Wala akong karapatang magalit kung naghanap ka ng iba. Wala akong karapatang magalit. Kung ngayon, maghanap ka pa rin ng iba. May intindihan ko kung ayaw mo na sa akin. May intindihan ko. Mahal naman kita, Neil. Humikbi na si Gil at tinakpan ang muka. Mula noon hanggang ngayon, ikaw pa rin, Neil. Kaya lang, kaya lang naman ako pumayag sumama kay Arson kasi pinangbayad utang ako ng mga magulang ko sa kanya. Gil, hindi niya ako pinakasalan Tinanggap ko lahat ng pambababoy niya at pananakit niya sa akin. Nil, tiniis ko lahat. Sukong-suko na nga ako eh. Gusto ko nalang sumunod sa anak natin. Kung hindi ka dumating, kahit mamatay na ako, wala na akong pakialam. Kahit nanginginig, pinili tumayo ni Neil at niyakap si Gil. Hindi, Huwag mong isiping okay lang mamatay. Gail, nandito na ako. Hindi na kita iiwan. Babawi ako sa lahat ng kasalanan at pagkukulang ko. Maruming babae ako, Neil. Hindi na ako katulad ng dati. Isa pa, hindi na kita kayang bigyan ng anak. Sinapo niya ang mukha ni Gail. Wala akong pakialam. May anak naman tayo, hindi ba? Masaya na siya kung nasaan man siya. And if you really want to have a child, marami pang paraan pwede rin tayo mag-ampon. It's never too late for us. Neil. Mahal pa rin kita, Gail. Halos dasal iyong sinambit ni Neil. Nabuhay ako sa nakalipas na walong taon. Dala ang galit ko para sa'yo. Pero alam kong, sa kaibuturan ng puso ko, ikaw pa rin ang laman nito. Ikaw pa rin ang mahal ko. Paano kung husgahan ako ng mga tao na ganito lang ako? Paano ka? I don't care ang makasama kang mahalaga sa akin. Marahang umiti si Gil. Ang layo na nang narating mo nila. Sobrang proud ako sa iyo. Hindi ko man aminin, pero ikaw palagi ang dala sa puso ko, Gil. Hinawa ka niya mga kamay nito. At kung hindi pa huli ang lahat, kung ahayaan mo ko, pwede ba kitang pakasalan? Neil! Napapikit si Neil at inilapat ang noo sa noo ng babae. Pagkatapos mo, maraming dumaan sa akin babae. Pero kahit isa sa kanila, wala akong naisip na pakasalan. Siguro dahil kahit anong gawin ko, nakatali na ang puso ko sa'yo. Kaya please, pakasalan mo na ako. This time, itatrato na kita at mamahalin ng tama. Mas lalong humikbi si Gil at niyakap siya. Siyempre, Neil. Pakakasalan kita. Isa to sa mga pangarap ko gumanti ng yakap si Neil. Pinangako niyang tutuparin niya ang lahat ng pangarap ng babaeng mahal niya. Hinayaan niya itong bumangon. Sasamahan niya ito sa kahit na anong laban. Basta't kasama niya si Gil, kakayanin niya lahat.